Naglaan ng 150 million pesos na pondo para sa pambili ng bakuna kontra COVID ang city government ng Gapan sa Nueva Ecija. Tiniyak din ni Mayor Emeng Pascual na libreng makatatanggap ng bakuna ang lahat ng kanilang residente. Libre po ang bakuna sa lahat ng tao sa lungsod ng Gapan. Libre, wala pong bayad. Magkano pinondo natin? 150 milyones po ang pinondo natin. At nag-uusap po kami kanina. Kung kakapusin pa, magdadagdag pa po kami. Planchado na rin ang listahan ng mga unang babakunahan. Alinsunod sa National IATF protocols, bibigyang prioridad ang mga medical frontliner. Ang priority po natin dyan, yung mga frontliners, number 1 dyan, nurse, doktor. Alam nyo, kung makikita po ninyo kung gaano hirap nila, gaano sakripisyo nila, yung pamilya nila, second priority na lang po nila halos. Susunod yung ating mga magulang. Yan po yung mga senior citizen. Kabilang din sa priority list ang mga manggagawa na laging exposed sa outside environment at sa publiko. Susunod po natin na isa sa priority yung mga guro, yung mga teacher, yung pong mga tricycle driver na nakalantad sa kalsada, na nakikihilubilo sa mga tao na pwede magsali ng virus sa kapwa nila, pati po yung mga estudyante. Sinusubukan na raw makipag-ugnayan ng city government sa mga pharmaceutical firm para sa pagbili ng bakuna. Kabilang sa kanilang mga kinakausap ang Pfizer, AstraZeneca, Moderna at Sinovac. Wala pa naman tiyak na petsa kung kailan makabibili ng bakuna at masisimula ng vaccination program sa Gapan. Pinahihintulutang makabili ng bakuna ang mga local government units sa ilalim ng tripartite agreement sa pagitan ng manufacturers at national government. Samantala sa pinakahuling pahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez, sinabi niyang sa huling linggo ng Pebrero ay magsisimula na ang vaccination sa bansa. Unang mababakunahan ang 50,000 medical frontliners sa Metro Manila. Rainiel Pawid, CLTV News.